This is my first vlog. Naiya kasi ako guys mag-vlog, kaya gusto ko siyang itry. Gusto ko ma-experience paano maging isang vlogger, kaya ganoon. Mag-a-unbox tayo ngayon ng dalawang item. Hindi ko pa natry itong dalawang item na to. Gusto ko siyang itry. Yung isa, bigay sa akin galing sa US ng aking tita. Tapos yung isa naman, bigay sa akin, hindi ko na siya may-mention kung sino nagbigay, okay? Naririnig ko tong dalawang item na to pero hindi ko pa siya natatry. Kaya ito na, ipapakita ko na sa inyong ating i-unbox ngayon. Ito, alam niyo tong ano na to, tong brand ito? L'Occitane? Tama ba ako? L'Occitane nga ba talaga to? Paano siya i-pronounce, guys? Tignan nyo nga. Yan. Nakikita ko na rin yun sa Shopee ba? Sinearch ko siya kanina actually. Mahal pala talaga itong item na to. Branded kasi. Oh, tignan nyo naman guys. So, sa paper bag pa lang. Lakas makasosyal guys. Diba? Bongga. Thank you sa nagbigay nito. Ngayon, bubuksan na natin tong nasa paper bag. Yan. Para siyang Christmas ball surprise. Yan o. Ito yata yung laman niya sa loob. Oh, di ba? Bongga. Ayan o. Bubuksan natin siya. Ewan ko kung ano itong mga to. Kaya bubuting-tingin natin to. Ito siya. Pagbubuksan natin. Ayan. Nako. Takot ako. Baka masira to. Ayan. Ayusin natin yung camera. Okay. Oh. Ayan. Ayan. Para maganda yung setup ng camera natin. Ito na siya guys. Oh. Wow. Pwede pala siyang ornament oh. Christmas ball surprise. Mukhang yung Christmas pa dapat ibibigay sa akin nito. Kaya tapos na ang Valentine's Day. Ngayon lang may bigay. Kahapon lang. Ano kayo nasa loob dito? Wow, naka-wrap. See? Tapos, ito na guys. Wait lang. Ito siya shower oil to. Gusto ko siyang itry. Tapos, itong isa is hand cream. Feeling ko hand cream to. Ayan. Yung last naman is nail care. Sabi rito nail care. And naka-experience na ba kayo ng ganito, guys? Kasi ako hindi ko pa na-experience to First time ko pa lang. Comment down below na lang kung na-experience yun na aking L'Occitane. Tama ko nga ba? L'Occitane and Provence. Parang ganun yata siya. Provençois. L'Occitane and Provençois. Parang ganun. Yun ang sa akin yun ang pagkabasa ko. Comment naman kayo guys kung maganda to sa sa katawan, itong shower oil na to. Kung na-try nyo lang, ganun. Kung may nagbigay rin sa inyo, ganun. Tapos, pag naubos itong laman na to, gagawin ko siyang ornament para sa next Christmas sa December. Yan. Itong isang item naman is Juicy Couture. Yan, Juicy Couture. Babango daw to Kaya, titignan natin kung anong amoy ng pabango na to. Bubuksan natin siya. Ano ba ito buksan? Oh my God, hindi ko siya mabuksan. Ano ba ito? Okay. Ano ba ito buksan? Yun, nabuksan natin. Papakita ko sa inyo kung anong laman sa loob. Ito.
Ang ganda, no? Nakaka-excite. Pwede siyang pang-display. Bongga. Ewan ko kung magkano yung mga ganito eh. Hindi ko pa kasi na-search sa Google kung magkano yung ganito. Amoy natin siya. Grabe, ang bango. Grabe. Mas mabango pa dun sa pabango na binili ko. Ganito pala yung mga feeling na branded ang gagamitin mo, no? First time ko to, promise. Sobrang bango. Lakas maka-social best to, di ba? Bongga. Balik na natin sa lalagyan. Ewan ko kung gagamitin ko to eh. Hindi ko alam kung gagamitin ko ba yan o hindi. Pero gusto ko siyang gamitin kasi para naman pag may pupuntahan ako, amoy mayaman. Sabi nilang ganun, di ba? Ito palang loksetan. Yung paper bag niya palang inamoy ko na. Ang bango niya. Grabe, sobrang bango. Ewan ko kung pag ginamit ko na to. Yung hand cream, siguradong ibabaon ko kapag may pupuntahan ako. Promise. Tapos sabihin ko sa inyo kung mabango ba siya o hindi. Parang ayaw ko pa kasing buksan kasi mahal siya eh, di ba? Mahal ba? Hindi ko alam kung mahal eh. Kaya yan. I-treasure ko lang to. Gusto ko siyang i-treasure. Pero yung tatanggalin ko lang tumama yung niya. Yung mga laman. Tapos ito, itatago ko. Gagawin ko siyang ornament para sa Christmas. Itong isa naman, kapag naubos na yung laman nitong pabango, gagawin ko siyang display. Mahilig kasi ako sa ganun eh. Kapag naubos na yung pabango, ginagawa ko display. Kung may design lang naman yung lalagyan ng pabango, kaya yun. Guys, ito lang yung content ko sa gabing ito. Yan. Kanina pa sana ako nag-film eh. Kaso, may mga ginawa pa kasi ako kanina. Nagwalis ako. Grabe, ang dami kong ginawa kanina, promise. Naglaba ako. Kaya yun. Kaya ngayon lang ako mag-film. Thank you guys sa panonood. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Bye!